Bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Amary's Secret File. Si Amary na hanggang ngayon ay nagluluksa pa rin ng dahil sa pagkamatay ng kanyang minamahal na si Bam. Napakabilis, napakaaga, napakadali. Alam naman niya raw na mawawala eh. Pero hindi niya inakala na ganun kabilis. Na ganun kaaga. Mapaghahandaan ba talaga ang pagkamatay? Are you really ready for a demise of a loved one? Or can we be ready for a demise of a loved one? Parang hindi, no? The truth is, you will never be ready. You will never be ready. By concept siguro, oo, sige, ready tayo na madeded. Sige, insurance pa more, whatsoever. Pero, yung the feeling of it, and as time goes by, the sadness creeps in. Anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po, ang sabi ng ating kabisyo na si wait lang, ang tagal ng ano namin. Kathleen De Jesus. Ang sakit ng istorya ni Ate Amary. Mag-move on ka na po dahil marami naman po magmamahal sa inyo tunay. Bisan man experience in 2012, namatay din po yung first love ko. Hindi man lang pinaalala sa akin na may sakit siya. Sobrang sakit naman po nun. Namatayan ka na hindi mo nalalaman. Nalaman naman, it's just that napaaga lang. Condolences to our secret file sender, and ito naman sabi ni Jomar Palulim. Condolences sa iyo, Amary. Nakakalungkot naman yung storya mo. 1 month pa lang pala nangyari sa iyo yan. Just pray. Pray para sa mga taong mahal mo. And always remember na hindi naman nawala yung taong mahal mo sa tabi mo. Hindi lang talaga siya nandito physically. At kung sakaling ayaw niya magparamdam, yun ay dahil ayaw kanyang masaktan o maging malungkot. May ibang tao ayaw nila magparamdam sa kanila yung mga namayapa na. Pero yung secret file sender natin, gusto ko magparamdam ka. Ganyan. Anong gusto mo? Saan mo gusto magparamdam? Yung tipong yung lumilipad ka, ganyan. Anong klaseng pagpaparamdam yung gusto mo? Kasi may iba di mo natatakot. Lalong-lalo na kapag departed na yung taong mahal nila. Tapos pag nagparamdam, parang kinikilabutan. Yung iba nga no? Kung sakaling nandyan ka, huwag ka nang magparamdam, please. Pero may iba, ang gusto nila magparamdam sa kanila kahit sa panaginip, dalawin man lang sila. May ganon. Anyway, eto naman sabi ni Mayumi. Sobrang nakakalungkot naman yung kwento. Wala akong masabi, kundi gusto ko lang ding manahimik at namnamin yung sakit. Sobrang sariwa pa ng kwento at sakit. Napakadetalye din. Kaya yakap ng sobrang higpit, secret file sender. Thank you so much, Mayumi. Sa totoo lang, parang pag ganito naman yung pinag-uusapan, wala naman tayong masabi, kundi ang sakit-sakit. Yun lang. Kasi nga,
gustuin man nating ma-feel nung secret file sender na meron pang ganda yung buhay, marami pang magandang mangyayari, just move on. Hindi eh. Hindi. Kahit kailan, kahit ano pang sabihin natin dito, walang papantay dun sa sakit ng nararamdaman ng taong nawalan ng minamahal sa buhay. Anyway, ito naman sabi ng ating kabisyo na si Setsuna Say. DJ Rocky, naranasan ko rin mawala ng taong minamahal. Pero yung akin nga lang, sumakabilang bahay. Ay, grabe naman yun. Anyway, ang dami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon. And maraming naiyak, maraming tumulo yung luha. Yung iba nga, nag-mix na kasama yung sipon eh. And I'm very sure, lahat naman tayo nawala ng taong minamahal sa buhay. Siguro, pwedeng tita, pwedeng tito, pwedeng nanay, tatay, lolo, lola, malapit na pinsan, malapit na kaibigan, o boyfriend, girlfriend, partner in life, asawa, o kabit, diba? Wala. Lahat nawawalan. At lahat tayo dun patungo. Dun tayo patungo lahat. At yun yung napakasakit na katotohanan. Pero, napakagandang balita para sa ating lahat. Na meron palang afterlife. At ito po ay isang paniniwala ng taong naniniwala sa heaven and earth. Heaven and hell, heaven, earth. Naniniwala sa pangalawang buhay. Hindi ko po generalize pero ito pong point of view ko ay para sa mga naniniwala. So, lahat ng mga taong naniniwala sa ganun, kailangan tanggapin na dun patungo na ang buhay ay hiram lamang. Na kapag may nawala, ang ibig sabihin ay hindi may kumuha. Pag may nawala, ang ibig sabihin ay isang malaking biyaya. Because you got to experience that person's love. Because you got to experience that person's care. That you get to experience, this person in your life. Walang kahit anong salita ang pwedeng mag-conceal. Magpa-heal or magpahilom ng sugat na meron ka o magpagaling ng kung anumang sakit na nararamdaman mo ngayon, secret file center. Pero gusto ko lang malaman mo na hindi ka nag-iisa. At kung wala man siya sa tabi mo, nandyan siya sa puso't isipan mo. At yun ay panghabang buhay. Yun yung pwede mong balik-balikan. Yun ay ang pang forever. Physically, she may not be here with you, but she's with you. In your mind and in your heart. Damhin mo lang yung sakit. Damhin mo lang yung pighati. Because you can never move on from a loss of a loved one. You'll just learn to deal with it. You'll just learn to deal with it. It's okay to miss that person every single day of your life. It's okay to be sad. Nagdadalamhati ka, naghihinagpis ka sa pagkawala ng taong mahal mo.
Alam nga naman mag-party-party ka. Or pwede naman sigurong pumarty kung gusto mo lang naman. Do whatever you wanna do in your life. Damhin mo kung ano man yung nararamdaman mo ngayon. Because that makes you human. That makes you human. At kung may nararamdaman ka pa, that means you are still alive. You are still alive. And that life must be treasured, must be valued, at dapat ipinagpapasalamat. So buhay ka pa, hindi ka pa patay. So mabuhay. Mabuhay ka na parang buhay na nilalang. Don't act as if you're dead. At yung emosyon mo, yung nararamdaman mo, yun ang magpapabuhay sa'yo. Malungkot ka man, naghihinagpis ka man, nalulumbay ka man, masaya ka man, go. Because again, that proves that you are a human being. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. Gusto ko lang pong magpasalamat sa inyo dahil nasa pangilan nga tayo ngayon sa Apple Top Shows. Wait lang. Kanina umaga nag-message sa akin yung head ng digital na si Sir Rare. Sa Apple Podcast po, pang number 13 tayo! Yes, Rocky Secret Files, pang number 13 po tayo sa Apple Podcast. Imagine niyo yun, ang dami-daming mga podcast, pero biglang number 13 po tayo. Thank you so much, guys! Tandaan nyo, meron akong podcast, mga Rocky Secret Files, best of the best, na sa Apple Podcast at nasa Spotify Podcast. Ayan. So, check it out, guys. Anyway, I gotta say, GTGS and Gotta Go. Susunod na po ang programang Ed Sarapan kasama si Diego at Tanghenyo. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. At kayo nakatutok dito lang yan sa stasyong number 1 sa mga pet malumanggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Bye-bye, people of the universe. This is Amari's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!